Kita tong mga... Magandang gabi guys. Mag-ano muna kami, magla-live. May i-reveal po kami. May reveal po kami kay Dana. Buntis si Dana. Gulat din siya. Sabi niya wala nga boyfriend. Boyfriend. Nanong yung Buntis pa gin. Bundis pa din. Gamanan niyo. Bakit? Wasabi? Wala wasabi. mo sabi. Wala ko masabi. Bakit? Manhang? Super anghang to. Hindi, tikon mo. Tayo ito na yung ano mo wasabi. Tignan natin kung may masasabi kami. Ayoko masabi. May I say? Kaiba yung ano. Yung ano mo. Basta ako balot. Para siyang may ano, may... Hello po kay Sir Calvin Muling Bayan. Ah! Bakit? Mayroon talaga siyang ano, yung... May aftershock. Oo. Parang may langgam. Hindi, yung... Kaya ano ba ito tayo? Kagat-kagat. Hindi, may dahon siya eh. Parang ano, yung... Hindi, Mentol? Ayun, may dahon baga siya. Ayoko ng tikman. Ano ba yan? Wasabi. Masabi. Huwag kami masabi dito. Ito na lang. Pasakan mo na. Ito na lang. Hello po kay Sir Richard Violenta. Hello po. Hello po sa ating 42 viewers. Magandang gabi po sa inyo. Shout out po kay Mayet Borja. Ganun. Ayaw po. Takpan niya. Ito daw, blue diamond almond. Iba ng lasa. Wasabi and soy sauce. Kaya kawawasabi. Pero mayroon siyang Wasabi. ano, yung Trip lang namin mag-live ngayon guys kasi wala naman kaming ginagawa. Napagod kami, nagdilig ng dragon fruit. Biruin mo yung 600 ilang poste yun, diniligan namin maghapon. namin. Hoy, nagpulot ako ng punggos. Ikaw nagpresenta mag-sublat kay Papa. Basta ako balot. Tagal ko na Yun din. guys, yung mga ano, may mga gustong itanong po sa aming magkakapatid. Pwede po kayong pwede po kayong mag-comment para po mabasa namin. Sasagutin po namin Yung inyong ano mga lang po, ha, katanungan. Yung ano lang na May tanong. challenge Ano tayo. Kainin ang sisig. Oh. Ay, challenge nga. Kainin ang sisig. Hello po sa ating 45 viewers. Hello po. Kain muna kami ng balon. Hello Mr. Editor. Good evening. Yun po ka. Ano ba yan? Editor ng CNA? Hello. Kain tayo ng balot. Shout out po kay Jim Pogi from England. Hello po. Hello po, magandang gabi po. May snow ba dyan sa England ngayon? Malamang. Nakaingit yung mga nag-post na may snow, no? Punta ka doon eh. May tanong Gusto ko ako rin experience kay yun. April. La. Sabi, Kay- ba't kasi nagpagit Kay na ako eh? Bukidnon Vibes. Sige, ano yun? Ano po tanong mo, sir? Wala kayo dyan. Wala kayo. Huwag din daw masyadong Masyadong... Sige, sir. Baka mag-walk out ako, sir. Comment mo yan. Hindi. Okay lang yan. Napakamot ko ako sa ulon. Idea mo to, Ate Joanne, dapat ikaw. Hindi. Sige, okay lang yan. Para makilala, mas lalo kayong makilala. Wala po si Gigi, tinatawag namin Magsunod daw. susunod daw. Tawagin mo si Gigi. JJ, kung nanonood ka, magsunod ka na. Wala ko anak. Swerte daw siya walang anak. Para kasing nilaga lang. Palit tayo doon. May anak Ano yan, yan, pero Pinoy? sa balo ay sa puti. Ay, masarap yung puti. Kainin mo yan kasi binabayaran niyo yun sa balot. Yung sisew. Sulit po. Damon na naman. Sarap ng pakwan. Ay, yung milon pala natin to. Bus na ba? Meron ba? Doon sa Tama na rin ba yan eh? sa pinto. Burarong tayo ng basa. Ay, sagutin. Tanungin mo. Ay, Oh, may gusto tanong mo? ako kay Gretchen. Sige po, tanong lang po kayo. Ano po yun? Ano po yun? Shout out po kay Sir Felix Desiderio from Nueva Ecija. Hello po, Sir Felix. Sir. Sir.
Sir. Shout out po kay Ma'am Janelle Ann Sumalinog from Ormoc. Hello po, Ma'am Hello po. Hello po. Janelle. Magandang gabi po. Hello, Jennifer Balmonte. Uwi-uwi na. Sabi ni ni Ango. Ay, yun ba yung ano niya? Mm-mm. Yung mapapangasawa ni Ango. May asawa naman Ano yung tanong? Wala Wala pa po, sir. Nasagot ko na. Sagutin ko naman yung kay JB24 official. May tanong ako. May asawa na ba si Gretchen? Kung wala, bakit? Wala pa po. Kasi, Kung wala, bakit? Hindi, wala pa yung meant to be. Wala pa si Mr. Right. Baka malapit na. Nausog eh. Paparating na. Nausog yung last. Paparating na. Ano? May uot. Ano? Magipit. Oh, sige. Sabi ko siya, huwag ka nagsasalita ng katutubo dito eh. Di wala nang hindi sa'yo. Mamaya kung nakainin sa akin, busog pa. Kaya yung suka Oh. nila. Si Ate Nessa din. Hello, Ate Nessa din. Hi. We wish you na kay Ate Miss you. din. I miss you po. Miss na kita. Basta kita. Ay, baka nanonood si Patrick. Hey, Patrick. Kay Greta, ilang taon na ka na boy? I'm 34 years old. Batang bata. Batang bata. Pasok Going pa to sa ano? 35. Pasok pa sa Sa, bangko. sa loto. Malapit na mag-menopause. Para daw hindi nyo ano yung bato. Dapat yung hindi matulis, no? O matulis. Hindi. Hello, Carnel! Apang Hello kamit po. ta Manila. Hello, Carnel. Kumita tayo to. Punta kami sa bahay nyo. Uy, napashare ka na dito. Pagkabi dyan sa Mateo. Try na kamit ta. Makikain kami dyan, sir. Kain na naman. Makipulbo ka nun ni Ate Greta. Ta! Ready mo yung 1 kilo mong pulbo dyan. Oh, maganda rin ako. Ay, maganda rin itong gitna. Maganda rin ako. Nagpulbo ka ba ngayon, Mama Greta? Ure! Nakailang pulbo yan. Nagpabango pa nga, May sir. kilay pa. Akala niya naman maamoy nyo. Nagpakilay pa yan. Tapos, Sige, mapan kayo latta. Maganda ta ah. Baka dulinan na kami mo. Ang laman. Sinugot lagi to yung babae mo. Tunamo. Yung Vienna, Austria. Elmer Ramos. Hello po, Sir Irv. Hello po. Elmer Ramos. shout out po sa Mother Care Maternity Clinic staff from Bacoor, Cavite. Hello po sa Hello Mother po. Care Maternity Hello Clinic po. staff. Magandang gabi po. Ingatay. Hindi na pa shout out ni Ate Nessa din. Pagkaiba tong sisiw, Dano kayo naman sa mga? Tingin ko na nga, baka maubos na isa eh. Sarap. Balat si Papa baka magkain. Bukas May isa bukas. pa. Isa lang nakain ko yun. Tulong kanina ko akong suka. Kakaiba to Hi, guys, oh. Gretchen, pa-shout out. Wasabi, Kay Bukidnon, hello po. almond. Sa mga ilang ano na tayo, Hello po sa ating 89 sa mga viewers. sa mga bagong ano lang po, Ay. bagong manunood namin ay pwede po kayo magtanong sa bawat member po ng DFL. Kung meron po kayong gustong itanong. Kay Ate Joanne. Pwede rin po ba idana? Hello po kay Ma'am Janelle and Sumili. Sumali? Sumal. Ano ko na Sumalinog. Ubos ang suka din. Dahil hindi sa Richard. Wala pang tanong si ano? JD24. Nasagot ko na. Ano sa Ano yan? Ayun, Trinidad. Binget. Viewer. Tingin yung kutsara nga. Dana pa kay abot naman. Shout out po kay Hares Casimero mula po sa La Trinidad, Benguet. Hello po Hello kay po. Sir Hello po. Hares Casimero dyan sa Benguet. Wow, Wow. kita-kit soon. Di ba Bagyo yun? Yeah. Oh, sana matuloy kami guys. Ay, sayang. Pero baka daan muna kami ng Tarlac. Oy, mayroong nag-comment. Ate Peng, nagligaw ba sa'yo si Pongloy? Ligaw. No. Oh. Naligaw lang po. Naligaw ng landas. Joke. Ayusin mo pa yung sagot kung anong... Hindi nga. Hindi po siya naligaw. Parang ano lang po, tukso-tuksuhan lang po. Parang mga bata lang na nagtusok-tukso
Hello po, Ma'am Marley Mondero. Good evening. Hello po. Magandang gabi. Lobat ako. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kamusta po? Saan yung isang cellphone? Very good, Dana. Go. Oh, mag-shoutout ka nga, Dana. Shout out po kay Kwan. Shoutout mo yung ano mo. Sige na, hindi man naganood yun eh. O si Ninian na lang. So, Shoutout mo. si shoutout mo Hello, si Ninian. Dali. Ito, sabi ko. Kamusta ka na Ninian ka mo? Kamusta po, Ninian? Ate, Hintay ba? Okay lang. Anong sagot mo? Dana, excited ka na ba magpunta ng Manila? Ha? Saan ka nga magpunta? saan daw? Sa bahay na mataas daw. Saan bahay na mataas? Kaninang bahay. Kinade? Tanong ko kay Greta, ay may nagtanong. Ano yun? Meron na, ano? Nakalagkit. Mas maganda sa Aisa. Nakatato na to ko. Saan? Alert level 3 na daw kila Sir Arnel. Oh. Diba ang data Good alert? evening po, Master Chef. Tanong ko kay Greta, meron Hello ba po, Master Chef. nagaparamdam sa kamangyan para kay Greta? Wala po. Body-body lang kami nun. Ay, Yung mga may pamilya. mga asawa na yun. Tsaka lahat, kasi ang single lang po doon ay dalawa. Mga Wala, taken na bata po yung pa. mga yon, tsaka mga bata May po. mga pamilya na sila. Child abuse. Mga ano lang, kuya-kuya lang namin. Ganyan. Saka ading. Ading ba? Oh, 124 Good evening po kay Sir Eduardo Viral. Kay June Rivero Backing. Hello po from Pampanga. Kamusta po? Ingat po kayo dyan. Pagkaan mo kami ni Pati. Tatawag sa atin. Shout out po kay Mr. Sam Melvin. Akala ko And sa then Melvin. smell one. May isa mayroong tanong sa'yo. Sabi niya. Sabi ni Mila Perez. Hello, Miss Aisa. Wala na bang chance na magkabalikan kayo ni Bags? O, Wala Sabi na ko, po. jowa po. Wala na po kasi engaged na po ako at masaya na kami sa buhay-buhay natin. Tsaka meron na rin po si, Balita ko si- meron na yun si Albert. Move on na lang po tayo. Ganun po talaga, may mga ganong... May mga dumadating, pero Pinatagpo pero di tinadana. pero nawawala din yan. Ganun talaga ang buhay. lockdown na naman daw sa Manila. Ayan. Ayan. Sumawag na naman ang aming gala. Naramdaman kasi papunta ka daw doon. Pagkusay Ano ko yung sa'yo, COVID ikat na yan, ka. hindi naman tapos-tapos. Dito na naman kami sa bundok-bundok na naman. Magtago na. Happy New Year po kay Cabins Official TV. Hello po kay Ay, Sir salita naman po. Richard Duria. Dana, ang gutom ba? Shout out po kay Baka na Milet nasuka. Fajardo Nakadala ako. from Hong Kong. Hello po. Lupo dudo yan. Lupo yan. Ano yan? Hi Aisa, pwede ko ba Ilang taon ligawan ko si April? Pwedeng pwede. Ako na nagsasabi. Wow, wala talaga nag-apply dito eh. Utang na loob. Asin po. Utang na loob. Ano ba yan? Ano ba yan? Utang na loob. Ligawan nyo na sa Kailan ka na, Dana? Pangalawa na yan. Wow, tibay mo, Brad. Mantalang kami, isa lang. Nahiya naman ako sa edad. Anin na lang kasi yung tinda nung ano yung nagtitin. Baka po magtaba po ako. Magtaba. Si Dana gusto niya magtaba. Sabi niya, sana magtaba ako. Magtaba. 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 Para tumaba, Sabihin hindi mo sa, magtaba. sa kanila, hey! Dana! hey! Uy, pasana na lang mag-bill mo. Uy, Berries pala pa sana ang budyo niyo, Dana. Mami, baka naman. Hey! Sobrang talino. Sobrang talino. Kasi yung talino naman ni Dana. Kayang-kaya ni Ilang Dana. taon na si Ma'am Aisa? Ilang taon ka na raw? 31.
31, pwede na mag-asawa. About 34. Lalampas na sa kalendaryo. Kaya Shout out po kay Belinda Sardon from Pangasinan. Hello po, Ma'am Belinda. Ano nangyari sa Hello cellphone po. ko? Kay Cici Laboy from Davao City. Hello po. Hello po sa mga taga Davao City. Islog. Parang wala man si pinakabit. Shout out din po kay Salvador Hebionada from South Cotabato. Hello po, Sir Hello po. Salvador Hebionada. Kamusta po dyan sa South Cotabato? Sa mga ina. Hello po kay Nick Aguila. Hello, sir. Kunin ko yung cellphone ko para malaki pa. Picture daw ang gusto ni Pungloy. Teacher. Ito po estudyante. Hindi po. Ito po, principal. Ako teacher nang gano'n na toing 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 ganyan. Shout out po kay Sir Dennis Montervirgen. Magkukulang ba? Dapat wala kayong ano yun kalagay. Pupunta din kayo ng Manila dapat pag wala ng COVID alert. Salang. Alert level Si 3. Pungloy, di na ba pwede kay camera girl? Hindi naman po siya nagpaparamdam eh. Kaya, Ano na yun? Bakit la pa kayo boyfriend? Kaganda mo ma'am. Si Greta daw. Bakit wala ka daw boyfriend? Kaganda mo ma'am. Oh, anong masasabi mo doon? isang silip nga dito sa camera. sa isang sulit mo. Thank you po, Camarine. Hindi ka mabasa mo dito. Okay. Gusto mo, asa? Galing to kila ano? Ate Ana. Gusto mo? Marami dun. Bili ka dun. Ay, dadudud pa na siya. Hello po kay Nick Aguilar. Mayroon na talaga to si ano eh. Dadudud na siya ng live. Oh. Parang dati si ano lang yan si Ay lang nakikita ko Kay Ma'am Elisa Season. Hello po. Hello po. Ay, ito kay shout out po sa mag-ina ni mag-ina. Ayusin mo ate. Shout out po sa mag-ina ni Sir Weng Weng na si Michelle and Imugen. Hello po. Kumakain daw sila. Hello po sa inyo. Kain po. Ano, gusto mo na Dana? Ito, try naman natin itong ano guys. Pistachio. Salt and pepper. Hindi mo tayo. Hello kay Sir Bong Paredes from Binangonan, Rizal. Hello po. Hello po sa mga taga Rizal. Lapang pa more. Hello din po kay Sir Jomar Cabalona from Brunei. Bitikwas na yun. Bitikwas. Hello po kay kay Gilda Tabod. Hello po ma'am. Hello Kay ma'am po. ba to, sir? Alam ko babae siya. Hello din Yes, po sir. kay Sir Nick. Kay Sir Nick Aguila. From England. Hello po. Hello po sa inyo. Hello din po kay Sir Robert Felix from Paris. Sana makarating tayong Paris, no? Meron Sa dyan, Pahaging. meron dyan, no? Paris. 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 Paris Paris. na. Ito tanong ni Sir Kakalit po. Danny Aguilar. Sino daw ang panganay sa atin? Ako po. Mukhang bunso lang. Hala nyo, ito na. Ito Thank you ka kay Ka Arnel. Sabihin mo, thank you po Ka Arnel. Go. Sabi niya kasi, gumaganda si Dana. Ano? Ha? Sabihin mo, thank you po Ka Arnel. Kamo. Thank you po ka. Tumingin ka. Thank you po Ka Arnel. Thank you po ka, Amel. Di ba? Hello po sa ating 158 viewers. Good evening po sa inyong lahat. Gabi Din po. po. Magandang umaga naman sa iba. Ito may nagtatanong, sa inyong apat na magkakapatid, sino ang may asawa na o may syota na?
Ako po ay mayroon ng asawa at mayroon isang May anak. asawa. At ito naman po ay mayroon ng jujuwain. At ito naman po ay single. Ako Si po Gretchen ay may anak pero walang kasi asawa. single lang. Kay Sir Bernardo Cruz, hello po. Shout out po kay Sir Kenzo Soto from Angeles City, Pampanga. Hello po, Sir Kenzo. Ito Yan, may Kenzo. may nag-comment. Si Linderbert Selga. Yeah. Pasyal daw tayo sa La Union. Sagot na raw niya yung tunugan natin. Yes. Yes! Abangan nyo kami dyan. Pa-PM na lang, sir. San banda yan? Di ba nagtanong sa'yo kanina yung bukid noon? Ah. Sabi niya, pwedeng magtanong kay April. Tapos nag-comment. Nag-comment siya ulit, kay Gretchen na lang ako. Ano ba yun? Ba't Ikaw gano'n? talaga si Rasa, lawang ka. Huwag na. Hindi ka stick to one. Kapiling. Hello po kay Sir Kylo Bernardo from Valenzuela. Ang sarap nito. Sarap. Tikman mo. Kapay Aisa, kano, bagay kay ni Pungloy. kapay kano baak kayo, kahit pagpipintas simot ka na, ako na ni Sir Albert Apuntan from North Carolina. Madiming nga rin ang mo. Kapay kano baak Usapay. kayo. Nakalimutan Adda ko. kami Ano. kasta nga, Intense day. adda talaga gaming kasta, mading ako mading ano jay. Hindi ligawin. Oo, hindi ligawin, mading ar-aral mo. Bigaw na aso po. Ar-aral mo. Kawawa, hindi ligawin. Kapay tamuy ang Ilocano ka DFL. From ano po kasi kami, from Paniki Tarlac. Yun po ang aming mga ninuno. Hello po kay Sir Ariel Mayor. Hello po. Hindi mo ba? Ito pa yung batiktas. Shout out po kay Sabrina May Mangmangon from Baguio City. Hello po, Ma'am Hello po. Sabrina. Sayang ganda ni Greta kung di ka makapag-asawa, hindi dadami lahi mo. Malapit na guys. Duty yan pag Batikwas. Matagal ko na kayong pinanunood. Greet niyo naman family Dilizo sa Ordaneta, Pangasinan at dito sa Kansas, USA. Wow. Hello po sa Hello po. family Dilizo sa Ordaneta, Pangasinan. Hello Hello po po. sa inyo. Magandang gabi po. Thank you po Ingat po sa kayo. panonood. Shout out din po kay Ian Nicolas. At kay Carlos Dumpit from Palayan City. Hello po. Ito ba tanong ulit? May nagtanong ulit kung sino rin yung panganay, siguro hindi. Ulitin na lang natin. Ako po yung mas matanda sa sa tatlo. Kain ka naman. Kain dyan. Sinusulit niyo sa mga busy Sunod po ay kayo. si Greta, sunod po ay si Aisa at ang Panganay. aming panganay. At ang aming bunso ay si April. Una, tanggap ko na. Sakit mo pa ako. Tanggap mo na. Kay Boss Dadan. Hello po. Basta ako busog. Kain po tayo. Busog po ako. Thank you po. Nagasagot. Kain po tayo, busog po ako. Thank you po kay Ma'am Daisy Perez. Thank you. Taga Rizal din Hello yan. po. Taga Halahala. Lapit. Sana kita tayo dyan. Pauwi kami ng Moro Rizal. Mag-ano rin po kami dun sa Moro. Shout out po kay Sir. Ay, shout out po kay Dang Barengke. Hello po, ma'am or sir? Ma'am Dang. Ay, dami saan baka bukas ano. Der, ano? Der. Ay, ihanap ko ng poging kapatid dito si Mama Greta, sabi niya ikaan. Scan daw. Ah. Wala daw mo nang tinatanggap na turista ang Bagyo. Oh no. Sabi. Sayang di na kayo tuloy ng Bagyo niyan kasi may pick ngayon doon. Wala mo na turista tinatanggap. Di ba rin matagal pa naman yun? Si Dali. Doon na lang tayo sa Salapay. Nasarapay na lang tayo sa taas ng bundok, no?
Ba't naman biglang ano? Ang tabra. Hello po kay Sir Anthony Tenos from Cavite. Saan daw ka sa Morong? Sa Kanyugan, Morong Rizal. Ay, excuse me po. Kain pa na. Hello po kay Bernadette Marciano from Taguig. Hello po, ingat po kayo dyan. Shout out po kay Eugene Barenque from Ternate, Cavite. Hello po, Sir Eugene. Nadikit daw si Dana sa magaganda, kaya gumanda. Sino maganda sa amin, Dana? Yung real talk. Sige. Sige, Sila sila na ako magpili. Tayo na lang daw. Kasi baka may magkurot sa kanya dito sa ilalim. Ako, pili mo. Ganun. Ba't ka naiya? Hindi naman namin ikaw ano yan. Ano sa tingin mo? Yung Doon ma? po si Javier po maganda po. Okay? Javier po. Sabihin. Si Ben Buang? Hello po sa mga... Hello po sa mga kasamahan ni Ma'am Daisy Paklings. Sa Ilocos Sur po. Hello po. Hello po. Nagluluto daw sila. Asa na si camera girl? Ko yun. Simula umpisa. Ito po, katabi ko. 3 Motovlog 2. Ito po siya, si camera girl. Shout out po kay Ma'am Michelle and Imogen. Tessa, nakita ko ang uyak. Ano? Shout out po sa mag-ina ni Sir Weng Weng na si Ma'am Michelle and Imogen. Hello po. Welcome po, Sir Pakain po, Batikwas. Sir. Welcome po, Ma'am. Batikwas. Kasalo namin kayo. So, pananghalian pa lang sa kanila. Pakain po, Sir. Hello po kay Sir Willie De Vera. From Ordaneta, Pangasinan. Hello po sa aming mga parehong Ilocano dyan. Ingat po kayo. O, pwede daw ba kumanta sa Gretchen? Ikaw, ang hulog ng langit. Ikaw. Okay na yan, te. Pwede na po yun. Kailan po kayo magkukulab ng Harabas? Tapos na po. Pagdating Sige na nga, ayaw niyo naman ako i-shout out. Hello po kay Sir Joseph de Guzman. Hello, sorry. Like Hello lang po. shout out. Hello po, Sir Joseph. Nagtampo na agad si Sir. Queen Highland. Ano daw? Shout out po kay Sir Jomar Cabalona from Brunei. Hello po, Sir Jomar. Hello po kay Ma'am Elisa Season. Ako lang tagapain dito. Kay Boss Dadan, hello po. Shout out din po kay Carol ng Muntinlupa. Hello po, ingat po kayo dyan sa ano. Sobi, ano? Oh, shout out kay Shout out kay Crizel Mag-asawa Celestino. ka yun. Baka maging, ano, Tuloy ba tayo, ye? uros kayo. Ibulsa. Overnight. Dito lang kami. Kay Rizalde Tapil from Japan. Hello po. Hello po kay Desiree Matibag, Karingal. From Barcelona, Spain. Hello, Hello po. po, dyan sa Ang Spain. lamig-lamig siguro dyan ngayon. Dito malamig. Oh, ay, samusta na ba kayo ni Albert? Friends na lang ba? Yeah. Wala na po. Friend na lang Friends, po sila. friends na lang. Hello po kay Sir Edgardo Limpahan. Parang marami na tayo pang damay. Ayan. Idol, cameraman, huwag ka na lang magjowa para marami na tayo. Yes! Sama-sama tayo together, mga single. Kay Sir Joker Corrales. Hello po.
Hello po. Hello po sa inyo. Ano po? Kayo meeting. Magbasa ka rin. Ayan o. I-shout out mo. Excuse. Kay Harvey Gozon from Korea, South Korea. Ingat po kayo dyan sa Korea. Ito. Korea. Hello po kay Sir Ariel Mayor at kay Vitor Flores from Singapore. Hello po. Thank you po, Sir Johnny Fama. Mas maganda po itong katabi ko. Ito po. Ito po. Pasahan eh. Balik mo. Ako na yung last talaga. Kala mo babalik pa yun, hindi na. Welcome po, Sir Eliasar. Go! Malamig po dito. Hello po kay Sir Bernardo Cruz from Saudi Arabia. Okay lang ka, Arnel. Ingat po kayo. Hello po kay Sir Ronnie Candelaria from Japan. Hello po, Sir Ronnie. Happy New Year din po, Sir Leo. Happy New Year! Late na. Shout out din po kay Sir Dondon Peselar. Peselar. Shout out po sa mga kiddos ni Ma'am Lani. Kiddos! Sa mga anak ni ni Ma'am Lani Nagulat ako. Luneza Almazar. Hindi ako din nung Hello po, kiddos. Kudos. Oh my God. Hello po kay Richard Bunaw from Milano, Italy. Hello po, magandang gabi po. Sabi ni Sir Jobelin, sabi ni Ma'am Jobelin Bartolome, always watching your vlog from Valenzuela City. Thank you, ma'am. Sana hindi kayo magsawang manood. Kay Sir Reynan Martinez, hello po. Nauuhaw na po ako. Ako uminom. Kainin mo to. Itong wasabi. Wala kaming Tikman mo masabi. yung dana. Sino po nakatikim na dito? Ha? Sige na po. Anong masasabi mo? Kakaiba siya. Wala tayong masabi. Parang kinakata ng langgam. Parang ginakagat daw siya ng langgam. Bakit masakit? Manghang po. Manghang. Grabe na. Parang sobrang liwanag, no? Wala na tayong Parang kukunin. kukunin na kami, Ito guys. po. Wow. Pakwan. Kunti-kunti na lang. Di ba po? Bili na. Bili na po mga kadragon. Mga kalayon. Mas kalayo. Kalayon! Nagpapagod po ng bagyo. Ewan ko sa'yo, Dana. Pabilis-bilis magsalita. Shout out po sa mga batang Dubai. Sige daw na magsabi. So ito mayroong pwede po ba magpakilala kayong lima? Man, O magpakilala, ay lima? Ay, gusto Dana. na wala. Magpakilala ka, Chen. Hindi bang kita eh? Ala. Kita ba? Hindi, wag may ano kayo. Sige na, Chen. Hello po kay Ma'am Jocelyn. Ang pagkilala ka daw. Magpakilala. Kasi may mga bago tayong viewers. Ako na, Miss Universe. I'm Gretchen Valdez Kasabihan. Galamay, 34 years old. And Ano ka sabihan mo? sabihan ko, Gusto ko na po yung check. may kasabihan tayo. Ang bata. Batang asipa. malaki. Paglaki. Iniisip pa yan. Good. Kasabihan Hello. pa. Hello po ako sa aka Camera Girl. 29 years old. Going to. Ako na po. May kasabihan tayo. Ang matangasipan. Kung may araw, may buwan. Ako na po. Ako na po. Ano daw yun? Ako na, napakilala ka. There's always a rainbow after the rain. Oh. There's a rainbow after the rain. Ay, ikaw na, Dana. Dana. Pang lima ka kasi eh. Ay, ikaw na. Dana. Gayo. Ako na po si Pukwang. Lagyan ba dyan? Sabi mo yung name mo. Yung totoo mong pangalan. Lala po, Lupis po. Ilang taon ka na? Ulo mo, oh. 1 po. Ha? Ilang taon ka daw? 1? 14 years.
14 years old. Parang alam ko yung tawa mo kay ate yun Good luck. Ano mo kasabihan? Wala po. Malamig po dito. Ha? Malamig. Alam ko Sige kasabihan na nga, okay na nga yun. O, ikaw naman. May kasabihan po tayo. Ganap na sa din yung kasabihan na. Ako walang kasabihan eh. O, ikaw naman. Ako time is gold. Gold is time. Ikaw naman. Hindi? Ako nga po pala si Aiza Galamay. 31, soon biray. Ano? Soon biray. Are you 31 sure? years old. Yeah. Naka-bride. Sundar? Hindi. Hindi, yung last name. So, ako naman po si... Naman po kumain ng pakwan. Kala ko nabulol kay bride. Paubos na pong Ay, Dana, pakwan. tapos ka na ba magpakilala? Tapos Opo. na siya. Tapos po pa. Oh, ikaw na. Ako po si Joanne Santiago. 36. Hindi ko na alam kung ilan kung ano yung edad ko eh. Hindi ko na kasi tinatandaan. Mula nung nag-30, hindi ko na Sabi ni sabi ni Sir Rolly Salang. Good evening girls. Pa-shoutout po sa family ko dyan sa Oriental Mindoro. Lalo na sa asawa ko kay Irene Salang from Saudi Arabia. Hello po. Hello po. Hello po kay Ma'am Irene. Ingat po kayo dyan sa Oriental. Yes, kababayan pala ito eh. Hello po kay Jocelyn Latina. Hello po. Magandang gabi din po, Ma'am Erlinda de Castro. Kay Desert Scorpion, hello po, good evening. Hindi kasi nagano yung tagal ni Gigi daw. Wala na Baka tulog tulog na na si yun. Gigi. Nakaliwanag na kami natin. Mami. Para tayo makunin. Dana pa patay nga to sa ano. Try mga patay. Sabi ni Ka Arnel, Sobrang dilim. Dana yung isa lang. Yung sa kabila. Buksan mo. sabi ni Ka Arnel, hindi na daw siya makakanood kasi magsusundo pa siya ng anak niya, at asawa. Ingat po. Kaya, Madilim din. ba't ganyan? Yung isa po. Ulitan mo. Kaya ang ginawa niya, tinalay niya na lang yung ano. Hindi siya nakanood pero pinili niya yung TV. Thank you, Ka Arnel. Thank you. Thank you po. Yan, okay na yun. Huwag na po ako. Hoping to see the Kalamay Siblings reunion. Soon po, kan Nick Aguila. Swerte ni Dana na hawaan na ng kagandahan. Parang kanilang nahawa kay Dana ng kagandahan. Ano Dana? Sorry na. Sobrang itim po. Jeffoy Love TV. Okay lang daw na yung makilala yung boyfriend mo. Soon. Di pa po uwi. Mga June pa po. Shout out po kay Wasig Aladdin from Landown Under. Saan yun? Shout out po kay Jeffoy Love TV from Korea. Down Hello Under. po. Hello po sa Korea. Ano daw yun? Hello po sa ating 180 viewers. Magandang gabi po. Hello kay Sir Jerome Soblino. Hello po. English. Sandali natin. Naubos talaga. Happy New Year din po. So yung John. Magandang dilag. Puso ko yung O nabihag. ito, may tanong ni Nagdadalisay. Ma'am Daisy Perez. April, ano ang katangian ng isang lalaki kung maniligaw sa'yo? Wapo ba? Or ano? Ano daw ang... Bukod daw sa Pogi? ano ba po. Ah, sige. Mayaman? Ano, God fearing. Di ba, Wen? Basta. Siyempre, yun yung importante guys. Saka family oriented. Yes. Yeah. Mananampalataya.
Hindi naman kailangan gwapo. Kasi sinasabihan ko na to, hindi kailangan gwapo. Oo nga. Hindi, kasi hindi naman ako maganda. Na? Kasi hindi ka naman maganda, girl. Oo nga, hanggang sa lapay na lang daw yung beauty ko, guys. Hanggang sa lapay lang daw. Hello po kay Sir Melvin Ramos. Always watching from TSA. Solid Thank you gift po, at solid community. dito. Thank you, sir. Thank you. Water. Sige nga po. Thank you. Kay Rolando Gamis. Hello po from Taguig. Thank you po Sir Aguila. Sir Nick Aguila. Thank you. Good night po kay Sir Wasig Aladdin. Aladdin. I admire you a lot for your passion and dedication on what you're doing, guys. Thank you po, Sir Nick. you. Palakihan kami ng tiyan dito, guys. Gusto namin magbalik alindog. Joke. Magbalik, Alindog. balik alindog. Balik lang, walang May alindog. alindog ka ba? Wala ngayon. Balik. Walang alindog. Anong ibabalik mo? Ang sarap nito, guys. Pistachio. Bakit si Alex ba? Bakit si Alex? Bakit si Alex si Di Banya? ba niya gusto si Ma'am Greta? No. Si Alex po ay my girlfriend. Eh, may nagtatanong. Pogi ba yung... Binasa ko talaga niya. Pogi ba yung Mr. ni Joanne? Oh, Of Pogi course ba? not. Kayo mag... Ano? Pogi ba? may tsura. Siyempre. Lahat naman ng tao may itsura, guys. Di ba? Hindi naman siya Hindi, ganun para kagwapuan. sa paningin ko, siyempre gwapo. It's a meaning of poverty for me. Ewan ko lang sa kanila. Shout out po kay Aaron Garcia. Hello po. Good evening. Hello po kay Sir Marvin Orneta. Good evening po. Kay Sir Noel Santos. Hello, ingat po kayo dyan sa Saudi. Ma'am Gretchen, bakit di ka nag-asawa? Malapit na po soon. Sana all my son. Ma'am Gretchen, bakit di ka pa nag-asawa? Sayang nga. Shout out po kay Boy Navarro ng Kalingkuan, Tarlac City. Hello po, Sir Boy. Kay Honey C. Shout out po sa Galvez. Shout out po Nick Galvez from Kalawaan, Laguna. Nick Galvez. Ayun o, si Cardo Dalisay, nandito. Hello po sa mga Apolinario family from Jeddah, Saudi Arabia. Hello po sa Apolinario family. Shout out po kay Mrs. Curipot from Destin, Florida. Hello po, Mrs. Curipot. Hello po. Good evening. kay Crescencio Abalos. Hello po. Good evening din po kay Sir Don Paquito. Shout out po sa Bumanglag family from Ilagan, Isabela. Wow, thank you po Sir Batikwas. Basta ako kain. Wala pa kaming upload ngayon guys kasi ang lakas kasi ng hangin dito. Nakakamad. Makapasadot. Nagpig sa hangin kasi bagyo. Shout out po kay al.com official from Philippines.
All.com official. Hello po. Ang flavor naman ito ay salt and pepper. Magandang gabi rin po kay Provinciana Channel. Ano po ba natapos niyong kurso? Sabi ni Sir. Nasaan si Joey Aya Aiza? Coloma. Dito ka. Diyan po sa Ano daw natapos gilid-gilid. yung course? Ako po BSBA. Ako po computer technician. Ako computer secretary. Graduate naman po kami yung lahat. Parehas po kami na Ate Aiza ng course. Bachelor of Science, Business Administration. Shout out kay Jay Kahite, kabatch ko yan, taga Batasan. Hello. Batchmate. Te, yung kulambo ko nga. Naugos yung pakpang. Hello po sa ating 165 viewers. Kanta ka na, boy. Wala daw Hindi sa ka nasa kondisyon. na po si Chat. Hindi mo ata kasama. Yung little cameraman. Nasa ano po siya? Nasa Morong po siya. Susunduin ko po next month. Sabi ni Merly Mondero. Wala po ba kayong kapatid na lalaki? Meron po, nag-iisa. Ang aming dalaga. Nasa ano po siya? Nasa Singapore. Magandang gabi rin po, Sir Edwin Zamora. Shout out din po kay Sir Jeffer Cuervo from Iligan City. Hello po. Happy New Year din po kay Sir Landoy, kay Landoy Vlog TV. Oh, ito Ma'am Greta, isang tawa naman. Parang mahirap pong tumawa ng Ignore this, those. Kilitin ko. Hello, Ma'am Gre. Pa-shoutout po, Basa Family from Chicago. Hello po sa Basa Family from Chicago. Hello po. Kasama sa Chicago. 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 Bago na daw po. Ay, sa Binago na. Kuwait. Kuwait. Ba't dinadamay mo pa ako? Dami-dami na to, uy. Face reveal po kay Kuya Dragon. Pakita mo nga do, ang picture ni Kuya. Ayun, yung Ilapit malaki mo na. Ano po? Nakakasilaw. May paliparan. May palipa, airport. Hindi. Kunin natin itong ano, ipapakita natin yung aming family. Ay, family. Wait lang po ha. Alay, dito na. Yung sa atin po tayo pa daw. Hindi yung picture dun oh. Maano yan kasi, Pagiwin, boy. Wag na. Wag mong subukan. Nagsubok kung ayaw mo. Ako na magpakita. Guys, yung katabi ni Kuya Dragon. Uy, maganda ba ako, Dante? Hindi naman kita ipapakita si Ate Greta ang katabi. Ito po Hindi nung- ako marunong magkanta. Kahipe. Happy birthday to you. Kita ba? Wait lang, hindi ko pa nga napapaano. Ano ba? Ayan po. Ang aming... Hindi masyadong Nasaan na ba yung camera? Dito pala. Masilaw. Masilaw na yung noo. Masilaw pa yung... nakakasila guys. Ayan, ganyan. Ayan po ang aming kuya. Katabi po niya ay si Ate Greta. Ayan po. Pasensya na. Yan lang po yung picture namin. Yan. Si Ate Greta, si Ate Joanne, si Chacha, Parang si ako yung may April. anak dyan kasi ako yung may karga. April, ako at saka yung ate po namin sa Singapore. Si Ate Irene. Si Ate Joanne magaling kumanta. O, kanta ka daw, Sabi boy. kayo man. Kita ba kayo? Masakit ang ulo ko. Hindi po siya minister po. Ano po siya? Engineer. Project engineer. Civil. Civil engineer. Bilis mo naman ka, Arnel. Lapit siguro kapilya sa kabila. Yan, wala akong cellphone. San Mateo, nakasamba na ako din sa San Mateo eh. Lokal ng San Mateo. Nung hinanap ko si ano. Ay, hindi ko pa napunta. Secret. Baka marinig. Ilan daw tayo magkakapatid? 7 po. Bali, 7 po kami magkakapatid.
Anim na babae, isang lalaki. Kilala mo po ba yun? Yung Alex. Ano? Alex Anyo. Oo. Bakit? Uy, nag-marites kayo ah. Ba't kilala mo siya? Dali, nag-meet kami naman. Nag-meet ko yun. Ah, Kalang butay. Nag-isang textmate ka. Hindi, uso pa kasi dati yung textmate, di ba? my goodness. Di ba mo ba yung dati? Hindi. Hindi. Sorry. Eh, nabasa ng- Ex mo tapos nimit niya. Lagi yan mga. Bakit gano'n? Agaw-agaw. Hindi, Hindi. katulad nung sa ano na naman. Taga-salo ng Si pinagluma. ano na naman. Yung sa pag-asa. Ibig sabihin, Oo. Yan no? oo, tatlo pala. Ay, naging ex mo yan? Hindi ko naman nag-ex. Kaya lang ano. Oo, nagligaw siya? Seryoso kayo? My Bakit di ba goodness. nila kilala yun? Tapos ano? Tapos ikaw naging ex mo yan? Hindi. Siya naging ex Mamatay niya. na. Hoy, ano ba? Si Ate Aisa lang. Olay. Oh, ex mo nag-ex mo yun. Hindi. Oo, sabi niya sa akin. Wala ka kapatibay niya, no? Shout out sa'yo, boy. Shout out Si Alex talaga? Kahit mo lang Tantan. sinabi? Na ano? Nag-meet talaga kayo, no? Oo. Cut, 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 Wala. cut. Di ba? Hindi. Goodness, No, may nung ano lang kami nag-meet. Di ba, Hawi? Bakit daw? Nung ano lang kami nag-meet, nung ano lang. Paano kanyang na ano Hello po kay nakita? Sir Nasa labo Lemon. tayo nung nag-textmate kami doon. Shout out po kay Kaya nasawa na siya Sir ngayon. Romel Orpelia. Hello po. Katrabaho ko yung Jason dati. Ari Bangarinche yun. Ano, matinding. Nagamaritisan kami guys. May nire-reveal tong dalawa. Yan ko lang nalaman. Saan na yung tungtoy po, sister? Hello po. Thank you Sir Dexy. Nakatuwa kayong magkakapatid. Yan na naman ito niyo kaya. Thank you po Sir Conrado di Makulangan. January 11. Ba't naging boyfriend mo ba yan? Hindi naman, kailang... Nanligaw sa'yo? Oo. Ito tuloy pa rin. Hindi, si Richie na yun kasi ang, ano, sabay kasi sila ni Richie. Charot. Dati, nanligaw. Oh, birthday greetings naman dyan for me, January 11 mga kapatid. Ewan ko bakit magka-text mo. Advance happy birthday po kay Sir Berto Cantilis. Yan. Sa January 11 po. Advance happy birthday po sa inyo. Kuha ako. Hindi ko lang nalaman yun. Tuloy natin yun. Shout out po kay Doren Garcia from Pampanga. Talaga naman. Nagulat ako eh. Ba't kilala niya yun? Si Alexander Anyo. Shoutout sa iyo eh. May asawa na yun? Ewan, di Yung ko asawa tas gamit mo. Hindi pa sila noon? Hindi pa sila mag-asawa? Erika. Good night po kay Sir Eduardo Viray. Kay Sir Perry Kaabay. Hello po. Shout out po kay Sir Mario Codelio. Shout out din po kay Sir Paco Espinosa from New York, Cubao. New York? New York. New York, Cubao. Kala ko taga New York. New York, Cubao. Quezon City. Para si Jason. Quezon City. Tapusin lang natin to. Wait lang. Thank you po kay Sir kay Ma'am Josephine Dacleson. Plus may nalulunok. Ano mga ito? Kay Melody Hechuan from... Hello po kay Ma'am Melody. Hello po kay Ma'am Mildred Collado from Hong Kong. Hello po. Ilang taong ka na daw, Peng? Sabi ni Dexy. 29 po. Shout out po sa Buluran family from
lokal ng Inaon, distrito ng Bulacan. Hello po sa Biluran family. Sa mga kapatid dyan sa Bulacan. Tay, thank you dito tayo sa walang masabi. Wala rin talaga ako masabi. At syempre dito sa iyong pista. And guys, thank you so much po. At Hanggang sa muli. cardo na daw kasi guys. Thank you Hindi sa nilaksan yung TV, kaya pagsama sa amin ngayong Mga adik sa cardo. shout unang out. kamatayang Cardo Dalisay. And thank you so much po. Good night po. Happy New Year. Bye! Good night po! Ingat po kayo lahat dyan sa mga sa pandemic. Ingat po sa COVID. Yeah. Stay safe. Bye!